bumalik po tayo. O, dito, ito another text. 0916-461-7106. Ano po ang herbal medicine na maganda sa diabetes? Okay, before I ask you to answer that, I want to tell you that Dr. Galveston also has another book which I have mentioned in the past, yung mga medicinal herbs. Well, the best 100 Philippine medicinal plants. Ayun. And it's also available from that same number. Yes. And actually, ang maganda doon, bilhin nyo yung dalawa because they are, magandang magpares yun eh. Dito kasi mga prutas, gulay at panlasa doon. Herbs. Yung mga hindi yung mga yung guys sinasabi niyo yung serpentina nandoon. Yung sinta. Okay. So let's go back to the question that he has. Just off the cuff, what are some of the herbs that you think helps lower sugar and is of assistance to diabetics aside from ampalaya? Sa akin po, yun na nga, ginawa ko ang ABCD, di ba? Yung letter A, sabi niya nga ampalaya, pero gusto kong sabihin, banaba is very effective. Pero ano yun? Dahon, no? Dahon. Pero of course, nakalagay din yung bark. Ako po, hindi ko masyadong hinihikayat yung paggamit ng balat dahil namamatay yung puno. Kaya ang hinihikayat ko, dahon ang gagamitin. At siyempre, kamote. Alam niyo ba na pag kumakain tayong kamote, na nilaga, kasi laki na inyong kamao, bababa inyong blood sugar, no? Really? Kahit carbohydrate siya, ang tawag po ng oligo-carbohydrates. Very complex na hindi nagiging sugar. Hindi simple carbohydrate Yes, that becomes sugar. oligo-carbohydrates po. Yun yung very complex po. At pati ang dahon niya, nagpapababa ng blood sugar, pati ng blood pressure. At ang duhat rin po, bunga ng duhat, dahon ng duhat, nagpapababa rin po. Very effectively. So, ABC din ang blood sugar. Question lang is, Kung may how often idadagdag you tayo, take it? No? Well, sa akin naman, pag talagang mild ang inyong blood sugar, you take it once a day. Pagka, ang mild po ang ibig sabihin, 140 and below. No? Pagka 150 to 190, yan po yung moderate. Pag above 200, ano na po yun eh? Severe na. Severe, Yun. Tapos meron pa akong So, idadagdag. 3 beses ang araw ang inom? Yes, yung pagka-severe. No? Meron po rin pong akong tinatawag na, ang spelling ko, COT, cinnamon, okra, and turmeric, na pwede rin po para sa diabetes. Cinnamon, okra, and turmeric. Ano yun? Balalagain mo lahat yun? Pwede hong lahat. Parang tsaa inumin. Yes, parang tsaa inumin. Ayun. Nadinig ninyo. Ang gusto ko lang po sabihin, konting payo po sa mga diabetic, meron po akong tinatawag na resetang walang gastos. Capital S, capital E, capital L, capital F. Kasi kahit po tayo, mahalaga po yung tamang pagkain pero kailangan din ng tulog. No? 8 hours of sleep in darkness, exercise. Siyempre, pag naglalakad po tayo, lakad lang po, walang gastos yun, di ba? Bababa ang ating blood sugar. And of course, to love and be loved. Pero ang pinakamahirap, emotional health. Pinakamahirap gawin to forgive and to be forgiven. Ayun, kasi kung may dala po tayo sa sama ng loob, tataas ang blood sugar. Okay, dito mo po makikita na ang approach natin kasi dito, holistic. The emotional life, the physical life, the spiritual life, and the spiritual life. Mind, kailangan talaga. Alam mo, sabi nga nila, one of the keys daw to answered prayers is when your heart and your mind are properly aligned. Yes. It opens up the spiritual world to you. Yeah. And you are able to then pray with faith in your heart, believing. And it shall be done for you by our Lord. Yes. Alright, 0946-521-5255. Magandang tanghali po. Ano po ang magandang gamot na herbal sa mga bukol-bukol sa paa? Thanks po. Ang una-una po talaga, babalik po tayo sa turmeric. To cure inflammations. Yes, ang pangalawa po, nakakatanggal rin po ng bukol ay yung siling labuyo. Kung titingnan niyo po, Kung hindi po kayo sanay sa manghang, pwede pong inumin yung siling labuyo, whether green or red, yung tanggalin niyo lang yung tangkay, lagay niyo sa dila niyo, inumin niyo, parang nilulunod, parang kapsula. And you'll be surprised, Pangatlo po, pahiran niyo po ng virgin coconut oil. Araw-araw, yung mga bukol-bukol nyo. Really? Yes, so basta pagtsatsagaan nyo lang po, give it 1 minute. Hindi yung punas, ganyan lang, Bigyan nyo po ng isang minuto.
Haplosilot. Okay. Tawag natin. Alam mo, I want to bring to the attention of everybody here, and I hope I will be forgiven by all the allopathic doctors. One of the biggest sources kanya we become cystic or polycystic Yes. is because we are taught from the time a child is born, etc., as they grow up, to supplement with as much as 1,200 milligrams of calcium every day. Now, ngayon po, ang global experts, pinagbabawal na po yan. That is a guarantee for you to become polycystic Yeah. because the body cannot absorb calcium on its own. Natural Pag hindi kasama calcium dyan sana. kung hindi kasama dyan ang zinc, kung hindi kasama dyan ang magnesium at kung hindi kasama yung some other substances, ang katawan hindi kayang dalhin yung calcium to the bones. And the best source sa akin of calcium, kasi tingnan mo, sabi nga nila, yung mga pinakamalaking hayop sa dagat, ang lalaki ng buto, hindi naman nagsusupplement ng calcium. Hindi nga. Di ba? So dito natin kailangan talaga makita na that was based on a nutritional formula more than 50 years ago Of course. na hindi naman binabago, and ngayon ang negosyo at sinakyan ng gusto yan at nilalagay yan lalo na sa mga gatas na iniinom ng kabataan, maski na yung mga medyo malaki na. And it is so terrible they do not realize kasi yung calcium na iiwan sa laman, hindi pumapasok sa buto. And therefore, it is responsible for much calcification. And that is why sometimes marami tayong kidney mga stones, cysts, etc., and stones in our liver, in our kidney, and in other parts of our body. Worse is the calcium in our arteries. Yun. And in our hearts. Kaya nangyayari yun, Calcified naglalodge heart. talaga doon. And you cannot absorb the calcium and it is not brought into your bones kung hindi ka iinom ng certain supplements like vitamin D3, but you must... Ang dami yung ilaw ng liwanag ng araw for vitamin D. Kasi ang ordinary vitamin D is not as effective. Ang bioabsorbable dyan is vitamin D3, pero kailangan merong kasama yan. And that is vitamin K2 of the MK7 variety. When those two are done, and it comes in a small pill that you put underneath your tongue, hindi kayang kunin ng katawan yung calcium na lumalaganap sa dugo mo, sa ugat mo, sa mga tissues mo, para dalhin yung calcium to the bones. So dito natin nakikita na talagang kakulangan ng alaman ang pinagmulan ng resetang yun na mag-calcium supplement na. Ang problema lalo na ngayon pagka ikaw'y tumatanda, sabi, ay naku, malambot na mga buto mo, itong gawin mo ngayon. Kailangan Ay, natin mali. natural calcium and the rays of the sun. And the natural calcium, alam mo nyo kung saan nangyayaring that you can then receive? Sea salt. Yes. A good source of not just calcium, but the other 14 minerals that are contained, natural minerals, that compose the minerals inside your bone. Sa akin po, dark green leafy vegetable po. As well. One of the highest in calcium po. Pero meron pa isang sikreto dyan. Oo. Kung gusto mo na yung minerals na nasa buto mo ay lumabas lang, kasi kuminsan tumutulo yan, it leaks out of the bone, you must take collagen because what holds those minerals inside your bone is collagen. Maski na type 1 collagen. Yun ang mga kailangan mo talaga para manatili at magamit ang calcium ng maigi. But plain supplementation without other supplements of calcium, sa Amerika, hindi na masyadong nire-recommenda. Except that the commercial sellers of milk, etc., and bread and all the others, ayaw pa rin tumigil. Pero kahit ho ngayon, ginagawang sakit yung osteoporosis. Sa totoo, is a state of the bone but not an illness. Gusto ko na po sabihin yun. Correct. Okay. From 0946-872-5353. Good PM, Doc. Ang mama ko ay may anxiety, panic at depression. She is 48 years old. Menopause na po. Ano ang magandang gamot sa herbal? Thanks po. Yeah, yan po yung dito ko binibigay yung ilang-ilang tea. And even sampagita tea po. Ano? Okay. Kasi nakakakalma ho talaga ng mga anxieties, worries, and fears. Anong gagawin doon? Paano gagamitin yun? Ibabad lang po yung bulaklak. Lalo na magandang bulaklak. Malamig o mainit na tubig? Siyempre, lagi pong mainit. Okay. Yun ang pinakamaganda. For 15 minutes, babad nyo lang po yung... Ang pinakamagandang bulaklak talaga yung bago pa bumuka, no? So,
So, yun talagang... Nandun pa lahat pa lahat ng medisina. Pagka bumuka na, siyempre, it's more nawawala of the at fragrance. nababawasan. So, hindi naman. Okay. Bawas lang, pero yun ang tamang-tama. Pero So, yun, for 15 tapos, minutes lang and then for pakukuluan. that, dahil- Pakukuluan ba yan o ibababad Hindi lang? pa binababad lang po. Kaysa Binababad. medyo mainit na tubig. Yes. Kung pwede nga ako, sa totoo lang, binabad nyo rito sa tasa. Kung ba pwedeng pinagsama nyo yung ilang-ilang at sa pagbuhusan nyo ng kumukulong tubig, keep it there for 15 minutes. So, then Okay. after that, drink it. Before meals, after meals? Well, doesn't matter or doesn't, whether before, during, or after. Pwede. Now, the other one, dahil yung kanyang mother is also menopausal, affected rin po yan. Ano? Meron po akong tinatawag na SSSS na kailangan pong kainin sana ng most menopausal women. Kaya ito po yung tinatawag Ano yun, to restore hormonal yeah, balance? it's a hormone balancer. No? Oo. Compared to what Americans and Europeans do sila anti-hormone o pro-hormone. Ito po, maganda rito sa natural, it balances. Kung kulang ka, itataas niya. Kung sobra ka, Ibababa naman. ibababa niya. So yung SSSS po noon, S. Hindi Social Security System, ha? Apat na S ito. Apat na S ito. Okay, go So ahead. yung una-una po na S is soya. So tofu, toku at taho. Yun po Okay. ang akin talagang pinapakain. At number 2 po, and Pero these are, hindi ba ang soya is, possesses so much estrogen-like hindi po qualities? nagkakamali po talaga marami ho dyan, ano? So this But you is take more of an Roy's American thinking. soya or only fermented soya? Hindi po. Sorry po, no? If you look at the Japanese, the Koreans, and Chinese, they're the longest living people in the world, no? They eat both raw soya and fermented soya. So, yan po, galing po yan sa utak ng Amerikano. Dahil, remember, Asians have been eating soya for 10,000 years, but Americans have only been exposed to soya for only the last 100 years. And meron po tayong tinatawag reductionist ang isip ng Amerikano. Makakita lang sila ng isang substance, di ba? Itong sinasabi nilang genistein. Pero pag tinignan niyo po yon, ang outlook po ng Asians, holistic, it's the whole nut, the whole soya bean. Hindi po yung isang element lang doon. Yun ang nagpapagaling po ng ating katawan. Yun po, gusto ko lang i-correct yung kaisipan na yon, dahil yung sinasabi pong masama ang soya, ay North American thinking. Pero for Asians, if you ask the Japanese, and I lived in Japan po kasi, one of the secrets to long life is really they're drinking soya milk every day and eating fermented soya from tofu, tokwa, And taho, and many what they more. say is that, one of the secrets of long life of the Japanese is they eat so much fermented soya, yung keto. Yes. So, hindi lang po yan, pero all kinds, if you will see. Oo. No? Oo. So, Okay. tapusin po natin yung SSS. Oo. Yung pangalawa po, sesame. Sesame seeds, buto ng linga. No, remember? Linga. Oh, yes. Kahit ho sa ating bahay kubo, nandun ho yun. Linga, Yung oo. huling-huling sentence. Yung Naalala ba phrase. niyo yung kantang yon? Sa Bahay, paligid-ligid ay Puro puno, linga. puno ng linga. Punong-puno po. Yung maraming marami. Kasi hindi puno ang linga. It's a small plant. And sesame ho kasi contains lignan. No? It's a, yung seed o yung halaman mismo? the seed itself. The seed. Sesame So, seeds. dapat ang payo You can po. buy that in the market. Yes, roasted, toasted po to enhance the power of the sesame. Tapos ibubudbud niyo lang po sa lahat ng kinakain nyo. Sa kanin, sa tinapay, sa salad, sa isda, sa prutas, no? Lagay niyo lang po every morning, noon, and night. Maganda And, naman ang maganda lasa po ng yan. sesame. Yes, napakasarap Okay. po. No? So what's the fourth? Ganun rin po sa Japan. Japanese are the highest eaters of Sesame. per capita. Okay. And number 3 po, again, balik po tayo sa sweet potato. kamote. Ganun, kamote, nilagang kamote. Ano yung dilaw? Mas maganda po. Mas maganda. Yung dilaw na kamote. At yung pang-apat, babalik ulit tayo sa siling labuyo. Siling Yung labuyo. apat na po, SSSS. Okay. All right. So you heard it from the good doctor. Alam na ninyo kung anong kailangan gawin. But we have to pause for a few reminders. Huwag kayong mawawala at babalik ulit.